Alright Brolis, welcome back sa ating second Tagalog channel. So umatan kasi si Mrs. nung nakaraan sa official local launch ng Jisoo Life dito sa Philippines. And with that, uh, nagpadala sila ng uh, Jisoo Life Handled Fan Ultra One. So unang-una sa lahat, maraming maraming salamat po Jisoo Life Philippines for the invite and of course for sending this in para ma-feature natin dito sa ating Tagalog channel. So kung makikita nyo, packaging wise, napaka-premium ng datingan. And then here, on this side, makikita natin yung package contents na ipapakita ko rin sa inyo once nag-unbox na tayo. And then on the other side, we have some of its key specifications right here. And then here at the back, makikita natin yung main specifications naman niya, mga technical details. And then as you can tell, they are claiming that they are the world's number one portable fan brand. Alright, open na natin. Sabi ko nga sa inyo, premium na premium datingan ng kanyang package. There you go. Again, World's number one portable fan brand, Jesus Life. Upon opening the box, yan, grabe, grabe yung presentation. We have an accessory box right here. Tignan natin yung laman yan. And of course, we have the Jesus Life Handheld Fan Ultra One right here. Mabigat siya. Maganda yung quality build. Tapos meron tayo dito, uh, sort of bag, pouch. Nice. Ganda yung ano, texture. Maganda yung quality. Tapos, meron tayo dito ng 3 attachments or 2 attachments and a stand, I believe. So, labas muna natin. Ganda nung ano, no? Yung package nyo. Talagang may, ano pa, sariling platform pa yung, ma or mga compartment pa yung mga products inside. Okay, so that's about it for the um, unboxing. Open muna natin tong accessory box. I believe nandito yung mga paperwork natin and mga cables siguro, charging cables and all that. Yan, dami. <laughs> Alright, so, ano ba meron dito? Okay, so, ano kaya to? Lipin natin. I think brush. Cleaning brush. Yes. So, we have a nice and soft cleaning, uh, retractable cleaning brush right here. So, pwede nyong guluhin muna yung lilinisin niyo bago niyo i-blow. Kasi pwede siyang gamitin pang linis din eh, aside from using it as a, uh, as a ano fan para pag nainitan kayo. Then, we have a sort of lanyard. Yan oh. Pwede niyo gamitin sa mga keys niyo or pwede rin syempre sa Digital Life Fan. Tapos mayroon tayong dalawang charging cable. So mayroon tayong USB type C to type A and then USB type C to type C. Yan, dalawang cable ang available. Tapos mayroon tayong user manual na, pagkaliit-liit. <laughs> okay, so tara. Actually, pakita ko muna yung mga attachments. So this one is the base niya. Tapos apparently meron siyang quarter inch thread sa ilalim so pwede mo siyang ikabit sa tripod mo if you're into that. Okay. Tapos meron tayo ditong isa pang attachment. Dito naman pwede mo siyang gamitin siguro pang linis. Ayan. Or kung ano mga application na gusto nyo ganyan lang yung lalabasan ng hangin. Okay. And meron din tayo ditong circular naman. Ito pwede mo siyang gamitin pang ano, inflate ng mga inflatables. I believe. Okay. So tara. Silipitan natin yung GC Life Handheld Fan Ultra 1. Ayan. So, medyo malaki siya. I mean, compared dito sa isa namin. Ito pala, nakuha namin sa isang event ni Lenovo. Thank you very much, Lenovo, for this. Ito yung ginagamit ko lagi. Gamit ko sa bag ko kasi napakaliit lang niya, portable niya, malakas din naman yung hangin niya, and very convenient siya, especially pag nagkakaroon ako ng panic attack. So, this is a very a lifesaver. Now, ito, bibigay ko to kay Mrs. kasi siya yung umatin sa event. <laughs> so, she deserved this one. Okay. All right, so in terms of build quality, masasabi ko na talagang solid yung quality nitong fan ito. mabigat, talagang matibay, maririnig nyo, 'di ba? Walang ano, hindi siya flimsy hawakan. All So yung pagiging mabigat niya, it has its pros and cons. Of course, mabigat, um nakakagalay gamitin, pero in terms of durability, maramdaman mo naman na matibay talaga siya. Tignan muna natin yung weight niya specifically para at least mayroon kayo ng tangible data or references in case So, ayan, around 312.3 grams. Parang kasing laki ng, or kasing bigat ng isa sa mga lenses ko dito sa studio. So, medyo may kabigatan siya. So, especially compared to this one. This one is more portable. So, almost half the weight. Ayan. Pero, syempre, mas malaki yung battery nito. ba diba? 9,000 mAh yung battery nitong isang to. Ito, hindi ko kabisado kung ilan yung battery nito eh. Pero, yeah. This one is 9,000 mAh, tapos ang tinatagal niya is 1 to 6 hours, tapos yung charging time niya is 2.5 hours lang. So, mas matagal aabot itong fan na ito compared dito. Alright, so tara, tingnan naman natin yung palibot niya para magkano kayo ng idea sa kanyang design and features. So, right here we have our fan or main fan unit and then we have our scroll wheel for adjusting the fan speed. We have our power button, we have our g Life logo. And then on the other side, andito naman yung parang intake na merong magandang uh, mesh. Matibay siya, hindi siya ano, hindi siya plastic. Okay? So kahit sundutin mo siya, hindi siya magbe or, or hindi siya madaling masira. Tapos meron tayo isa pang button dito, USB Type-C port and then yung uh, loop para sa paglalagay ng lanyard. Dito naman sa side na to, walang meron, talagang ano lang logo lang and some warning signs. And then and then I believe meron tayong RGB lighting dito. And then here on the side, meron lang tayo, parang uh, be yourself, be the best na parang slogan nila. And then andito rin yung RGB. So it's it goes all around. Tapos dito sa taas, wala sa baba, wala din, pero meron tayo dito ng uh, certifications for quality. All right, so tara, una natin para makita na natin yung mga different features niya and functionalities. So pressing once doesn't do anything, pero pag pinress mo siya ng dalawang beses, may kita mo yung current uh, battery percentage, which is at this point is 36%. And then, if you press and hold, mag-on na yan. There you go, may kita mo ulit yung battery percentage. And then, may kita mo ngayon, pag ginalaw mo tong ano, dial, makikita mo yung fan speed nya. So, this is the uh, 1% fan speed. So, pakinggan nyo yung sound up to 100 para magkaroon kayo ng idea kung gaano kalakas yung ingay nya. Okay? Okay, hinaan ko muna para marinig niyo yung boses ko. So makikita nyo rin, meron tayong ambient light dito. And meron siyang tatlong modes, I believe, or at least tatlong modes. Pero ang paborito ko dito is yung uh, power indicator niya or fan speed indicator. So makikita nyo, 1% tayo, di ba? Pag nilakasan natin to, lalakas din yung ilaw niya. So very convenient siya. It means meron siyang um, talagang purpose aside from being an ambient light, di ba? Alright, so this is the 1% again. Ngayon, papakita ko naman sa inyo kung gano'n siya kalakas. I have a microfiber cloth here. Tignan nyo kung gano'n sya kalakas guys ha. So maririg nyo naman sa ingay nya pati sa gano'n kalakas ang tama nya dito sa microfiber cloth. Napakalakas nya. Layo <laughs> natin. Ano. Out of the camera frame na sya pero ang lakas pa rin ang hangin nya hinaan ko lang ulit. So, again, malakas yung malakas yung fan nito and mas matagal din yung aabotin ng battery life niya. Pero para lang kayo magkaroon ng idea, pakita ko rin kung gaano kalakas tong isang to. Okay? One, uh, this is level one. Level 2. Level 3. Level 4. And level five. I think level five lang ang kaya nito. Tama ba? Yun, level 5. So, try natin level five. One, two, three, four, five. So, kung makikita nyo, malaki din yung difference sa, ano, sa strength ng wind, diba? Ayan, no? Malakas pa rin naman itong maliit, pero, obviously, malayo yung difference niya compared sa ultra version. Okay na natin. All so banggitin ko na rin yung specifications and key features niya based on the product page para magkaroon kayo ng idea at wala tayong mamiss na information para magkaroon kayo ng informed decision. So yung speed niya umaabot ng 62 feet per second, so napaka-powerful niya pwede dito sa malit na to and of course sa other options out in the market. So alam natin na medyo expensive si g Life, pero para sa akin sulit naman siya kung titingnan mo yung overall uh, value na makukuha mo like yung uh, durability battery life and yung power pati na rin yung features and the overall pati yung unboxing unboxing experience. All right, so 9,000 mAh yung battery niya. Tapos sabi ko nga kanina, pwede mo siyang ma-charge nang 2.5 hours lang. So compatible siya sa ano, uh, quick charge and power delivery fast charging protocols. So 75,000 RPM ang kaya niyang ano, mapaikot sa kanyang fan blade sa loob. And sabi ko nga safe 'yan. Kahit sundutin niyo hindi niyo mabubutas 'yan and naka-concealed yung fan blade sa loob. So, uh, safe yan para kahit sa mga bata. So, so additional feature niya, pwede kang magkabit ng attachments dito. Sabi ko nga ito, pwede mong gamitin for outdoor fire making. Yan, o kaya pang, ano, pang inflate ng inflatables. Tapos, itong isa naman, pwede mong gamitin for, for drying your hair. Or pwede mong panglinis ng computer. Pwede mong panglinis ng lens and all that uh, similar application. Okay? So, marami siyang use case scenario. Tapos, ano pa ba? Ayun nga, yeah, 75,000 RPM, brushless um, motor. Tapos, maganda rin yung machining sa loob. And then, meron din siyang ano, circuit protection for over voltage, over current, and short circuit and all that para mas safe gamitin. Yun. So, yun pa isang makukuha nyo dahil sa kanyang medyo expensive na price point. Okay? So, portable, medyo mabigat lang. 'Yun lang siguro talaga ang makikita kong cons dito compared sa other options na meron din ako dito sa bahay. Mabigat siya, okay? 'Yun lang. Other than that, build quality, design, features and strength Uh, para sa akin, okay siya. Yung, yung weight lang talaga. <laughs> so, ayun lang guys. Uh, maraming maraming salamat again to GC Life Philippines. This is not a full review, obviously. Of, uh, ano lang siya, unboxing and uh, features overview lang. Para lang magkaroon kayo ng idea about this fan. And if you want a more affordable option, meron din ako mga nagawang video. I think from different brands. So, check yun na lang sa description. Yung mga links na yun. Or click here sa cards. Okay, so thank you for watching and see you on the next video. Have a great day, guys. Please consider subscribing dito sa ating Tagalog channel, pati na rin sa ating main uh, channel. So, thank you. Uh, I'll put some links below if you're interested. <laughs> Salamat.